Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Para sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po pala si Mark at kayo po ay nasa MacJowlie TV. Yes, MacJowlie TV guys. Welcome po sa bagong videos natin ngayon. And para po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and i-click na rin po ang bell button para po notify kayo pag sa mga bagong videos na ina-upload po namin as mga bagong update. And don't forget as well to share yung channel natin. Okay? So guys, for today's video, ang gagawin po natin ay tutorial. Ano po ba ang tutorial natin? Ang tutorial po natin guys ay iikot kung paano ba masearch ang YouTube channel nyo. Since guys, sa dami ng lumalabas ng mga YouTubers ngayon, lalo na sa bago, maliit, mga datihan na malalaking YouTubers, may pagkakataon po na mahirap mahanap yung pangalan ng channel nyo. Bakit po ba nagkakaroon na ganun? Magandang tanong po yan. Yan po yung sasagutin ng ating video ngayon. So guys, for this tutorial, I hope you will enjoy and you will learn from it. Dahil sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano ba maging searchable ang inyong pangalan sa YouTube. Yan, tama. So, a click of advice din po sa inyong lahat, sa mga baguhan na gagawa ng YouTube channel, huwag nyo pong maging komplikaduhin o gawin mahaba ang inyong pangalan. Gawin nyo lang pong simple na madaling matandaan at unique na dikit. So kung ano po yung ginagawa nyo, kung ano po yung forte ng YouTube channel nyo, at yun po yung magandang advice, yung hindi mahaba. Kasi pag mahaba po, talagang marami kayong makakatulad at makakapareho na channel. Kaya maganda yung talagang maiksi na dikit sa pangalan nyo talaga. Huwag kayong mag-create ng medyo nakakalitong pangalan na mga nagmi-mix ng numbers. Talagang mahihirapan po yan. So guys, enjoy for this video. So ano pa ba hinihintay natin? Tara na, panoorin na natin ang tutorial nito. At para sa inyong lahat, enjoy and learn from it. Okay? Okay, so guys, what we're going to do, pwede po natin siyang gawin sa Safari, sa Firefox, or sa Google Chrome. Pero ang ginagamit ko po kasi Google Chrome, so dito po natin siya i-on. Okay? So we open our Google Chrome. And simple lang po ito guys. So we go to our YouTube channel. And then right after po tayo makapunta sa YouTube channel, click natin itong account natin. And then we next click the YouTube Studio. Yan guys, YouTube Studio. So guys, magandang tulong talaga sa atin to, sa mga baguhan para maging searchable yung ating YouTube channel, para madaling mahanap at madaling ma-share natin. So let's verify this. Then right after that, we go to the settings. Okay, we click this. Okay, right after that, we go to channel. Tsaka na yung dollar pag monetize na. Okay, so yan, basic intro. And guys, nailagay ko na yan, yan yung mga inilagay ko na searchable name. So pwede tayo mag-try yan. Type nyo yung pangalan ng channel nyo yan. Then after that, click save. So yan, may nakakalagay na kasi ko yan yung nilagay ko sa channel ko. Para yan yung itatype lang, masasearch nila agad yung YouTube channel ko. Simple lang guys, di ba? So balik tayo. After that, okay, after that steps, we go to our videos. Pwede niyo siyang gawin bago pa man i-post ito, gawin nyo na to guys. Okay, so we can edit this. We go to there. Yan yung pag-i-edit guys. I-click natin yung pag may idadagdag or alisin tayo. Pwede natin ilagay yung title ng channel natin dito. Yan. Sa akin kasi medyo puno na, kaya dito namin yan guys. Yan. And then, yan.
description. Ilagay po natin yan. Mahalaga po yan. Okay, after sa description guys, gagawin natin, punta tayo sa may tags. Yan, dati ko na kasi mga nailagay yan guys. So yan, ilagay nyo dyan guys yung pangalan ng inyong channel. At for sure, mabilis po kayo mahahanap. Hindi siya mahirap hanapin. Searchable siya talaga. Yan ang isa sa mga technique or additional technique. Okay, so we save this. Okay guys, ayan, mahalaga kasi ito guys, lalo na sa mga datihan, baguhan, or gagawa pa lang ng channel. Okay, so ayan, test pa natin yung isa. Nakikita nyo, ayan, may nakalagay MacJowlie Travel and Vlog. Ayan. Then sa description and tags, yan, sa tags guys, may nakalimutan ako ilagay dito, Mark and Julie. Yan, lagay ko na ito. So pag tinype nyo yung Mark and Julie, yan, search nyo agad yung ating channel. Yun, tayo sa channel natin. So this is it guys. This is the big help or magandang tulong sa atin to, no? Sa mga baguhan, sa mga datihan na mahirap ma-search yung kanilang channel. So yan ho yung procedure natin. Yan po ginagawa natin sa desktop ngayon. And right after that sa desktop guys, tayo naman ay pupunta po sa mobile phone. Okay, so try natin Mark and Julie Guerrero. Yan, yun. Yan guys, oh, kita nyo, mabilis mahanap, hindi siya mahirap hanapin. So pwede nyo i-edit talaga kung ano yung mabilis na mahanap na ilalagay guys. So simple and easy. So sana maka-help yan guys sa desktop nyo. So guys, tara na, punta na tayo sa second tutorial sa phone naman. Okay, oh yan guys, so we're in front of the phone. Okay, we're using the Google Chrome, and then yan, open natin YouTube desktop. Yan ang mahalaga po na ilagay, na search natin YouTube desktop. So yan, dito tayo mapupunta guys pag tinype natin yung YouTube desktop. So same thing din ang gagawin natin guys. Okay, we go to the settings na nasa babang left side ng phone. Okay, and then we go to channel as well. Since nakatype na yung dati kong pangalan dyan, na-edit ko na yan, pwede nyo pong i-edit yan. Ilagay nyo lang dyan. Same thing din po yung procedure na ginawa natin sa desktop. Ito, napunta lang sa mobile phone. Same procedure din po. Pagka-type na natin yan, isi-save lang natin. After natin siyang save, pupunta naman tayo sa mga videos natin. Okay? And then, pagkapunta natin sa videos, yan, tulad ng ginawa din natin sa desktop guys. Punta tayo doon, i-edit natin sa videos. And then, ilagay lang natin yung pangalan ng ating YouTube channel. Same thing dun sa description, sa title, and then sa tags. Okay? Yan. So yun guys, simple lang po, no? Para maging searchable yung channel nyo. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayon. And para sa inyo lahat, maraming salamat sa papanood ng video. Okay guys, that's it for our video, and maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating bagong video ngayon. Naway sana'y natulungan kayo nito na matuto, lalong-lalo na sa mga baguhan YouTubers or magki-create pa lang ng mga channel nila. Magandang advice po ito sa inyo na para at least mabilis pong lumago yung bahay nyo. And bago po ako magtapos guys, nais po sanang i-shoutout ang aking family sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Si mama ko po, Mama Purita, may sister Princess, may nephew and niece na si Aryan Safia, kasama na rin po si Harvey Guerrero. Yan, miss ko na kayo dyan sa Pilipinas. And may shoutout din po sa aking pamangkin na si Bea, which is si Bea po guys, kung pwede po sana tulungan din natin siya na lumago ang kanyang channel. Yan po, yan po yung kanyang bahay. Pwede niyo po siyang i-follow din sa kanyang YouTube channel. Okay? Okay.
Para sa gusto pong mag-follow sa aking pamangkin na si Bea, ang kanyang YouTube account ay Lifestyle Selected. Okay? Lifestyle Selected, guys. Don't forget. Yan, guys. Ulitin ko. Yan ang kanyang bahay. Lifestyle Selected. Please follow her on YouTube channel as well. Okay? So guys, yan po. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panood. Naway sana natuto kayo sa ating tutorial ngayon. And para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming channel, please click the subscribe button and i-click na rin ang bell button. Kasama na rin po ang pag-share yan sa ating bahay or YouTube channel, MacJowlie TV. Okay? So guys, for everyone, maraming salamat. Thank you so much for watching this video. And sa inyong lahat, maraming good evening. Okay? Bye-bye guys!